Good day, I'm Edna Gutierrez and ang naka-assign na topic sa akin ay consistent deformation for beam, consistent deformation for frame, consistent deformation with settlement at three-moment equation. First topic is consistent deformation for beam. Using the method of consistent deformation, compute the deflection, compute the reactions, and draw the shear and moment diagram. Meron tayong figure, distributed load siya na may support na A, B, C, hinge, roller at roller. Tapos ang value ng ating distributed load is 25 kN per meter. Ito yung mga length nila, 10 meter, 20 meter, 1i, 2i, at ang value ng E ay 200, GPA, ang I ay 500 times 10 raised to 6 mm raised to 4. First step is to determine the degree of indeterminacy. Ang hinge ay may dalawang reaksyon, AY, AX. Ang BI roller may isang reaksyon, BY. Ang CI isang reaksyon, CY. Ang formula para malaman ang degree of indeterminacy ay R minus 3. So, ang R ay yung reaksyon 1, 2, 3, 4. 4 minus 3 equals 1. So, meron tayong 1 degree of indeterminacy. So, 1 degree of indeterminacy, so, ibig sabihin, isang support din yung aalisin natin. At dito sa pangalawang figure, inalis ko na yung support na roller sa B. At magkakaroon siya ng deflection. Deflection sa B. Kukuhanin natin yung mga value ng reaksyon sa A at C. Summation moment. Muna tayo sa A equals 0. Lahat ng pa-clockwise. 25 times 30 times 15 equals yung pa-counter naman na CY times 30. Ang value ng CY ay 375 kN. At pag nag-summation ng F of Y equals 0, AY plus CY equals 25 times 30. AY plus 375 equals 25 times 30. Ang magiging value ng AY ay 375 kN. Para mas madaling isolve, gumawa muna tayo ng table. Segment, limits, I, moment, saka yung moment sa virtual. Sa segment AB, ang limits niya ay 0 to 10. Ito siya. Ito siya yung may X na to. Segment BC, ang limits niya ay 10 to 30. Ito siya. B at C. Simula dito sa A, kaya 10 to 30. Ang I naman ng AB ay isa lang. Ito. At ang BC ay dalawa, 2i. Ito.
Tapos magmo-moment naman dito sa point na to. AY, ang value ng AY natin ay 375 times itong X minus itong distributed load na 25 times X over 2. Ganon din dito sa segment BC, magmo-moment dito sa dito. Yung 375 na value ng AY times X minus yung distributed load ng 25 X times X over 2. At dahil kailangan natin ng moment sa virtual, ito yung figure natin sa virtual. Bale, inalis lang natin itong distributed load sa taas. At yung inalis nating support sa BI, pinalitan lang natin ng 1 kN. Kaya nagkaroon ng deflection pataas. At ito yung deflection sa B. Summation moment sa A equals 0. Makakuha tayo ng value ng CY na 1/3 kN. At pag summation Fy equals 0, ang makukuha nating value ng AY ay 2/3 kN. Katulad ng ginawa natin sa unang figure, maglalagay din tayo ng X dito sa pagitan ng segment AB at sa pagitan ng segment BC. Magmo-moment din tayo dito. Ang A ay pa-counter kaya negative 2/3 X. Moment din dito kaya negative 2/3 X plus 10 X minus itong 10 na to. Para makuha ang deflection sa B virtual, over EI times integral nitong 10, 0 times 2/3 X squared dx. Ito yon. Plus, ito naman, 1 over 2 EI dahil sa BC ang value ng I niya ay 2. Integral ng 30 to 10 times ito lang 2/3 X plus X minus 10 squared mo yung buong yon times dx. So pag kinumpute mo siya sa calculator, ang magiging value niya ay 800 over 27. 8,000 over 27. Para makuha naman ang deflection dito sa figure na to, delta B equals 1 over EI times integral ng 10 to 0 times 375 X minus 25 X times X over 2 times itong value niya sa virtual, negative 2/3 X dx plus, ganun din yung gagawin sa kabila, 1 over 2 EI dahil ang sa segment BC ang I niya ay 2, 30, 10, 375 X minus 25 X 2 squared to tapos nito ay ita-times pa dito
sa moment sa virtual times 2/3 x plus x minus 10 yan, times dx. Pag kinompute, ang makukuha value ay delta b equals negative 437,500 over 3. May formula tayo na delta B, ito yung deflection dun sa una, figure, plus BB, ito yung deflection dun sa virtual, BY, ito yung hinahanap natin na reaction equals 0. Isa-substitute lang natin sa formula yung nakuha natin kaninang value para makuha natin ang value ng BY. So, pag kinompute, ang makukuha ang value ng BY ay 492.1875 kilonewton pa-upward ang kanyang reaction. Yan na yung sagot sa reaction sa BY. Dahil nakuha na natin yung value ng BY, ilalagay na natin siya doon sa original figure. At para makuha na natin yung iba pang reaction sa A at yung reaction sa C, magsa-summation muna tayo ng forces. Summation forces sa moment sa A equals 0. Equals 25 times 30, 15 minus 492.1875 times 10 minus CY times 30. Ang makukuha nating value ng CY ay 210.9375 kilonewton. At ang kanyang pataas siya. Yan na yung value ng CY. Ilalagay natin siya dito. 210.935 kilonewton. Para naman makuha ang value ng A, summation f of y equals 0. A, y plus 210.975 plus 492.1875 minus yung 25 times 30 equals 0. Ang makukuha nating value ng AY ay 46.875 kilonewton. Upward din siya, pataas din siya. Tapos ang value naman ng AX ay 0 dahil wala siyang katumbas na value dito sa kabila. 56.875 kilonewton. So, nakuha na natin yung mga value ng reaction, kaya pwede na tayong tumungo sa shear at moment diagram. Sa shear diagram, ang una nating step ay gagamitin natin itong reaction sa A na 46.875 pataas, kaya dito simula sa 0 pataas. At dahil pababa naman tong distributed load natin na 25, hanggang dito lang sa B times 10, 46.875 minus 25 times 10, magiging sagot ay negative 203.125. At yung reaction naman sa B ay pataas na, kaya negative 203.125 plus
492.1875. At ang magiging sagot ay ito naman, 289.0625. 289.0625 minus itong 25 times 20. Kaya ang magiging sagot ay negative 210.9375. At minus naman itong pataas na pataas, kaya plus siya 210.9375, kaya 0. Para naman sa moment diagram, magsisimula tayo sa moment 0 plus pataas, dahil na yung area nito ay nasa taas, 1/2 46.875, para malaman natin ang distance nito at distance nito, sukat nila ay magsisimilar triangle tayo. Ito. At ang nakuha nating value ng x ay 11.5625. So 10 minus x ay 8.4375. So, makakakuha na tayo ng value dito na 43.95 at dito naman ay negative 781.25. Ganon din ang gagawin dito sa kabila para makuha ang value ng x. Rise na 289.0625 overrun na x equals itong rise niya na 210.9375 over 20 minus x. At ang makukuhang value ng x ay 11.5625. 20 minus x ay 8.4375. Makakuha tayo ng value ng moment na 889.89, at sa huli ang magiging moment natin dapat ay mag-0. Sa consistent deformation for beams, makakakuha tayo ng sagot na reaction ng bawat support, moment sa bawat support, kaya pwede na nating ma-drawing ang shear at moment diagram. Ang next topic naman ay consistent deformation for frame. So ito yung figure at aalamin din natin ang reaction, deflection, at idodrawing ulit natin yung shear at moment diagram. Ito yung frame natin, may distributed load na 25 kN. Ito yung support na A, C, D. Aalamin ulit natin ang degree of indeterminacy. So, sa support A, merong AY, AX. Support C, merong CY. Support D, merong DY. So, 1, 2, 3, 4. 4 minus 3 equals 1. So, 1 degree. Isa ulit na support ang tatanggalin natin. I-redraw po natin yung pinaka-original. Aalisin yung support sa C na roller para maging tatlo na yung reaction. So, magkakaroon ng deflection dito sa C. Para makuha ang reaction, magmo-moment muna tayo sa A. Summation moment sa A equals 0. 25, siya ay pa clockwise, 25 times 10 times 5 equals dy na pa-counter times 10. Kaya ang makukuha nating value ng dy ay 125 kN. Summation f of y equals 0. Ay plus dy equals 25 times 10. Ay plus 125
equals 25 times 10. Ang makukuha nating value ng AY ay 125 kN. Idinrawing na yung virtual figure kung saan inalis ulit lang natin yung distributed load na 25 kN per meter. Ito na magiging itsura niya. Tapos yung tinanggalan natin ng support na C ay magkakaroon ng pataas na reaction na 1 kN. Summation moment sa A equals 0. dy times 10 equals 1 times 5. Ang makukuha nating value ng dy ay 1/2. 1/2 kilonewton. Summation f of y equals 0. Ay pababa plus dy na pababa equals 1 na pataas. Ay plus 1/2 equals 1. At ang makukuha nating value ng ay ay 1/2 kilonewton. 1/2 kilonewton. Para mas madaling tingnan, pag sinolve, magagawa ulit tayo ng table. Segment, nandun yung BC at CD. Hindi na sinama natin yung AB kasi wala namang force na nagre-react doon. Limit sa BC ay 0 to 5, sa CD ay 5 to 10. At ang I nila ay parehong 1. Kailangan ulit natin makuha ang moment sa real figure at moment sa virtual figure. Sa real figure, nag-assume ulit tayo ng x sa pagitan ng BC at x sa pagitan ng CD. So, magmo-moment ulit tayo dito. Value ng A na 125 times x minus 25 times x over 2. Sa DC naman, magmo-moment tayo dito. 125 x minus 25 x times x over 2. Sa virtual figure naman, ganun din ang gagawin. Magkakaroon din tayo ng x sa pagitan ng segment BC at sa pagitan ng segment CD. Moment muna tayo dito. 1/2, negative 1/2 dahil pababa siya ay pa-counterclockwise times x. Dito naman tayo magmo-moment. Negative 1/2 x plus 1 times x minus 5. Para makuha natin ang value ng deflection sa C sa real figure ay 1 over EI times integral ng 0, 125x minus 25x times x over 2 times nito negative 1 over 2x dx plus 1 over EI, ito naman sa segment CD, 5 times 125x minus 25x times x over 2 times itong moment naman sa virtual na negative 1 over 2 x plus 1 times x minus 5 dx. So, ang magiging sagot dyan ay 257343.75. At para naman makuha natin ang deflection ng C sa virtual figure, ito naman yung formula. Ito naman yung equation. 1 over EI integral ng 0 i-squared lang tong mga moment sa virtual. Ito muna sa una yung sa segment BC. Negative
1 over 2 times x squared dx plus ito naman sa segment CD 1 over EI 10/5 times negative 1/3 x plus 1 times x minus 5 squared dx. At ang sagot naman doon ay 3,000. Gamit ang formula, deflection dun sa real figure plus deflection doon sa virtual figure times cy equals 0. cy equals 2573.43.75 over 3,000. Ang nakuha nating value ng cy ay 85.75 kilonewton na pa-upward. Yun na yung value ng reaction sa cy. So, ito yung original figure. Nilagay lang natin yung cy. So, hahanapin naman natin ang value ng reaction sa A at sa D. Una muna natin gagawin ay summation moment sa A equals 0. So, sila mo yung mga yung clockwise muna. 25 times 10 times 5 equals yung mga pa-counter naman na cy ito yung 85.75 times 5 plus itong sa dy na times 10. Nakuha natin ang value ng dy equals ang nakuha nating value ng dy ay 82.125 kilonewton. Pa-upward din siya. Lagay natin dito yung value. 82.125 kilonewton. Para naman makuha natin ang value ng ay, summation f of y equals 0. At sila ay pataas, ay plus cy plus dy equals 25 times 10. Ay equals, substitute lang ang value ng dy at cy. Plus 82.125 equals 25 times 10. Ang makukuha nating value ng ay at ang nakuha nating value ng ay 82.125 kilonewton. Pa-upward din siya. 82. Yan, kompleto na yung mga reaction natin. A of x ay 0 dahil wala naman siyang katulad na x. At ang susunod naman nating gagawin ay shear at moment diagram. Gamit yung nakuha nating reaction, ito munang sa ay pataas na 82.125, ito siya, minus itong 25 times 5, kaya naging negative 42.875, plus itong 85.75, kaya naging 42.875, minus naman nitong 25 times 5, kaya naging negative 82.5, at plus naman itong 82.125, kaya babalik siya sa 0. Sa moment naman, magsisimula ulit tayo sa 0 moment. Tapos ay, para makuha natin ang distance nito at distance nito, ito muna ang gagawin natin x, tapos ito naman ay 5 minus x. 82.125 over x raised over run equals 42.875 over 5 minus x. So, makakuha tayo dyan ng value ng x. At makuha din natin ang value ng 5 minus x. At ito naman sa kabila, ito naman gagawin natin x. At ito naman ang 5 minus x.
Ito naman, 42.875 over x equals 82.1255 minus x. Makakakuha din tayo ng value ng x dito at yung 5 minus x niya. Yan, nakuha na yung mga value ng x. At ang sunod naman na gagawin ay sa moment. 0 moment muna. Tapos ay 0 plus 1/2, 82.125 times yung value ng x niya at makakuha tayo ng value na 133.782. Minus naman itong area na to, minus 1/2, 42.875 times value ng x niya, value nitong 5 minus x, at ang sagot ay negative 97.016, plus naman itong area na ito, 1/2, 42.875 times yung value ng x niya na 1.715, at ito ang magiging sagot, 133.782, minus naman ito at ang moment niya ay 0. Katulad sa consistent deformation ng beam, sa consistent deformation ng frame, makakakuha din tayo ng mga value ng reaction at makakagawa din tayo ng shear at moment diagram. At ang sunod naman na topic ay consistent deformation with settlement. Using the method of consistent deformation, compute all reactions with the given settlement and draw the shear and moment diagrams. So for settlement, 10 mm at point A, 30 mm at point B, and 20 mm at point C. May given ulit tayo na